Ayoko na ng mustisa, ayoko ng chinita. Ang gusto ko naman ay morena, girl. Pag ikaw ang nakikita, napapangiti. Hoy, Crush! April naman ni Ronok. Buwan naman fall ko ni Mok. Ikaw pa rin pala ang hanap-hanap. Ex, April na. Mansari na nato. Mansari si mong pag-ilad na ako. Hoy, Crush! Kibaw ba ka nga April na? Wala! Dili maging ka-updated sa kalendaryo. Mas updated maging kanya, bisan giilad na! Hoy Crush, manurin niya ta. Ako'y bahala sa tanan. Pero ayaw lang pag-expect ng badayon kay April Bayaron. Why you always in the mood? April Falls na, guys! Buwan nga dili na ako malintan. Kay daghan kaayong na fall. Pero ako rin nasakitan. You give me a shoulder right now. Hey babe, April Falls na. Nag-expect gyapon ka nga magbalik ta. Wa ka kahibaw, nag-iilad rati ka. Bakit pinaliwala mo ako? April, 5 litra. Pero daghang nagmao yung nasakitan. Pero di ko kaya masasaktan dahil pangako ko'y Hoy Crush, kanabitang naning kamot kaya nga dili ka mailad rong adlaw. Pero nakarealize ka nga dugay ramday kang gibinuangan niya. Hoy, Crush! April Falls na! Ayaw ko yung fall. Kay kibaw ko nga ika ay na fall. Hoy, Crush! April Falls na! Sugtan ako. Dili lagi ka pasakitan. Pero pasahon lang. Pilit nating iniwasan. So what's up mga kasaluwag? Thank you Keno, kagkamali mo lang tamong video. So nahinawat nga, nalingaw ka itong video. So karon guys, mag-shoutout pa. So shoutout namin no, ni Jansen Manggabon, Commander Papard, Rico Gonzaga, Ming Danilia Tabayns, Anajin Samson, Jake Aaron Morados, Jan Wesley Salubre, Apple Arroyo Cole, Richie Arnado Pinga, The TikTok Teres, Sister, Jiplox Idol Channel, Charlene Luyam, Jeremy Rizari, Marilyn Lumutan, Kuya G. Christmas, Irish Arimasi. So shout out nyo tanan guys. So kata tayong wala pa ka-subscribe, please subscribe and click the bell yo. Kung sa gusto rin magpa-shout out, just comment down below para ma-shout out mo sa among sunod ng video. Saboy na the minds, it's Hey, your life. Yeah!